Hello po sa inyong lahat, si Rod Macedo po ito. Check out my first cooking vlog at I hope you like it. It's a vegan pancit. So it's clean eating and it's good for the health. So magluluto po tayo ngayon ng vegan pancit. Basically po, wala po siyang anumang uri ng hayop, yung meat. Kasi vegan nga po siya eh. Yan. So, kailangan po natin ng garlic and red onions para paggisa, tofu, shiitake mushrooms, or kahit anuman po na uri ng mushrooms na gusto niyo po gamitin. Yan. Ito, gusto ko po itong mga mushrooms ito eh. Baboy. Yan. Kailangan din po natin alugbati, spinach, Chinese pechay, meron din pong red bell pepper, carrot, syempre, basil leaves, at sesame oil. Ito po yung nagpapabango, papadagdag lasa. Japanese noodles. At kapag marami nga pala po ang bawang na gagamitin nyo po, mas malasa po siya. Yan, so dikdikin po natin, red onions, yan yung carrot natin. Yan yung basic lang po sa paggigisa. Tapos yung tofu nga pala po, i-deep fry nyo po siya. Kung maaari, kailangan po talaga na golden brown. Ayan, kita nyo po yan. Tapos saka nyo na po yan isasali. Last po yan. Tapos pag gisa nyo po, pwede nyo po gamitin yung pinag-deep fry nyo po ng tofu. Yan, kita nyo po yan. Yung sili, yung carrot. Para lumambot-lambot po yung carrot. Tapos sunod po natin yung spinach at saka yung Chinese pechay. Pati rin nga pala po yung dahon ng sibuyas. Yan, kasama po dyan. Lagyan po natin ng alugbati. Tapos lagyan na rin po natin yung tofu. Tapos dagdag na po natin yung asin. Pati po yung basil leaves at saka sesame oil. Yan. Here we go. It's our vegan pancit. So, yan. Nakikita nyo po yung tofu, yung water spinach, yung shiitake mushrooms, yung red bell pepper. Yan, hindi ho yan baboy. Shiitake mushroom ho yan. Carrots. Tapos kayo na lang ho yung maglalagay ng toyo. Yung toyo, vegan din po yun. Vegan din po yung toyo kasi soybeans po yun eh. Ayan. Lagyan nyo rin po ng kalamansi. Meron po siyang sesame oil kaya masarap po yan. So here we go, our vegan pancit. So let's go vegan. If you found this video informative, like, share, and subscribe. Thank you.